Ayan, pakulo muna tayo ng ampalaya. Ang ampalaya ng luya. Luya yan, luya. Pakuluan natin.
Lagay naman natin okra. Okra muna. Yun. Okra.
itong ating bagoong Mahika Tuna Dayok from Jensan. Sabigan natin. Okay, lagay natin dito. Bagoong. Oops, tama na yan. Hirap pag sobra. Tapos lagyan natin ng dayap. Ilocano dayap. Para sa usawan sa ating ulam. Dayap yan, dayap Ilocano. May laso na. Ito, bagoong. May kamatis. Kamatis sili na lang. Yun. Bagoong, laso na, sibuyas. Dayap. Sausawan natin.
Sunod natin ang malunggay. Malunggay. Buo. Malunggay, buo. Yan. Yan lang kasimple. Yan. Ulam na yan. Tapos yung talbos kamote huli. Kuluan lang natin. Yan, solid na ulam ng Ilocano. Gigreen na yung tubig, oh. Sabihin yung vitamins niya lumalabas na. Ano tiniimas nga si Dalakay. Ang papig sa lakay. Kamote, last. Talbos kamote. Doom. Yawn. Tapos pwede nating kainin. Yan ang ulam natin, lakay. Simpleng buhay, lakay. Yan, lakay. Okra, malunggay, talbos kamote, lakay. Okay, ayos na, lakay. Yan. Kunin na natin. Yun. Oh. Yun. Yun, lakay. Sarap. Tapos, lakay, ito. Yung soup para sa atin. Pampalakas natin yan, lakay. Yan. Diba? Yun. Ito ang soup, lakay. Pwede na tayong kumain, lakay.